Oh, masakit na ba? Sarap no? Sarap na ganito-gantuan no? Dapat ganito. Patawarin mo siya. Proceed to triumphant once again. We coming to win. We emerge from the rubble, still clutching the pen. Alright! It is I, Manong Jaire with a new vlog. Ito yung intro namin. Intro ba natin? Oh, ito yung intro natin. Nakalimutan namin mag-intro, di ba? Huwag na natin sabihin sa kanila na nakalimutan natin. Palagi naman natin nakalimutan yun. Nagkakape. Kasi ako mag-workout siya, hindi. Boxing. May boxing ako yun. Break J! Boom! At bago pa natin makalimutan, roll intro na natin. And together, We are J Planet Squad! Ay! Arrange natin mamaya yung intro. Ay putang ina, nga Bago pala. di pa natin na-arrange. Laki narinig. Kanina pa kami nandito nag-aabang ng elevator. Pati elevator, traffic. Putang ina. Lahat na lang ba? Traffic. Pati server nyo sa online class, traffic na rin. Mahal talaga nila ang word na traffic. Putang ina. Bakit kaya mahilig ang mga Pinoy sa traffic, no? Late naman sila palagi. Tamo, late na din kami swimming. Hindi tayo na late sa swimming. Na late tayo dahil nag-aabang kami pa. Kanina pa kami, ilang minuto na kami nag-aabang dito sa elevator na pumaba. Tsaka, halata na din. Kaya nakakangawit ka kumayo. Actually, kakagising lang namin. Tapos lulublob na kami sa pool. Is on the wing. Ano, naka-wide lens yun eh. Putang ina. Dalawang beses na ako nagtatamber sa kanilang mas lalong sumakit yung puso, mahapde. Gagong tagal. Hindi na nakakatawa eh. Noong una cute pa eh. Putang ina. Putang ina. Hindi na maganda to. Ang bakay sa elevator. Kantot very good talagang alam ko. Nagalit tulo. Putang ina, bakla. Bakla putang. Dami. Dami No nakasakay. excuses eh. No excuses eh. Wala mag-isip. Buksan nyo na agad. Huwag ka na mag-isip. Basta buhati mo. Pagod ka. Suwa ka. Sige, nahirapan ka. Sige, buhati mo. Kasumo ka. Basta ang alam ko lang. Maka-elevator. Focus. Basta ang alam ko lang, goal ko. Focus. Kahit ano mangyayari dito, wala akong pakialam sa inyo. Basta ako, abutin ko yung elevator. Iwan, lahat ng hindi makakasama. Iwan. Kasi matagal ulit magantay. Iwanan mo. Literal. Iniwan kami. Kahit pamilya ko pa. Hindi nakakaalam, iniwan kami ng papa neto. Kahit pamilya ko pa. Nauna na sila sa elevator, iniwan kami. Yun. Lamig? Malamig. Takpang kodos. Malamig ang tubig. Malamig ang klima. Malamig ang katawan. Mamatay ka. Tangina mo. Hindi, ano? Kapira naman yan. Ginanto pa ni Moses, di. By the Lord! Lord, forgive me. Ang Ten Commandments. Tawag sa amin ng Jai. Set mo kang mo taga ng round. Yung sexing babae. Round 2. Bakla, putang. Ipa-park yung Red Sea.
Bakit? Mukhang abnormal. Oh, masakit na ba? Sarap eh, no? Sarap ng ganitong kwentuhan eh, no? Sarap eh, no? Sarap ng ganito kwentuhan eh, no? Dapat ganito. Goals. Dapat goals. Ang pinagkukwentuhan natin, goals. Yan. Dive. Hindi ka makaka-dive? Dive na! Hindi ka makaka-dive? Hindi. Oo nga kasi. Putang ina. Putang ina. Wala eh. Hindi ako makadive eh. Tanga ka pala eh. Wala eh, no? Sayang ng ganito eh. Ano, lalagyan ng tubig yung tenga ko? Oo mo kasi. Sayang ng ganito eh, no? Sarap eh, no? Oh? Wala eh, no? Dito lang ako. O, lumub ka na. Tanga ka pala eh. Ay, Lodi. Lodi, may balita nga kami, Lodi. May bagong klase daw ng langoy. Oo. May naman ko dyan. Nagaling ako, kapatid. Ikaw ang gagawin mo, bro. Ano tawag dyan sa bagong swim na yan? Tawag dito, crucifixion swim. Lord, forgive me. Or the Jesus swim. The Jesus swim. Paano gawin dyan? Wala yung paa. Ganito. Yung mga kamay ganyan. At ang ulo, medyo tapingi. Ililipat natin siya sa Quiapo Church. Ililipat natin sa Quiapo Church. Viva! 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 Kailangan taga-pago dito. Taga-pago dito. Tapos, tawag dito naman, The Baptist Dive. Bakit ko putang ina? Diba? May gigil dapat. Bakit tinawag na Jesus swim yun? Sinarado na eh. Lord, forgive me. Lord, forgive me. Yung paa. Kaya nga importante ang footstep. The last dive. The last dive. Jesus last dive. Kaya pag nalunod ka abang ginagawa mo yung Jesus dive, tawag doon, the last supper. Putang ina sa tanan sa kanila. Pre, gusto mo makakita na The Baptist. Ay, The Baptist? Ito. Makasalanan po kami, kailangan namin mag-cleanse. So, in the name of the janitor, the lifeguard, and the Olympic swimmer. Sabihin mo salamat. Salamat tayo. Salamat tatay. Putang ina ninyo. Patawarin mo siya! Nalunod, hindi na. Putang ina ka. Yun ang tawag na The Baptist swimmer. Ano nga dito, The Baptist? In the name of the lifeguard, and the janitor, and the Olympic swimmer. Pag patawarin mo siya tayo. Patawarin mo siya. Ito dapat yung nagba-viral eh, no? Ang tinatawag naman dito, the dead swim. Kunwari may sniper dyan sa kabilang building ngayon. Hindi natin alam kung kailan. Wala. Update mga kaunggoy, may susunduin lang akong unggoy, no? Merong unggoy na bibisita sa amin and sino kaya yung hayop na yun, no? Alrighty, so nakuha ko na yung package. So yun, we've gone through a lot of barricades. Muntikan na kami mga mission failed, buti. Nakaisip si Manong Jerry ng napaka-intelligent plan. Big brain. At ngayon, pupunta na namin si MILKTEA. Medyo buwis-buhay yung ginawa po namin sa mga hindi po nakakaalam. Naka-red mark na kami sa mga dito sa alam mo yung stars. Naka-toast. Kasi ito pa yung in-effort namin. So yun, switch tayo sa food tayo. Nag-switch kami ng suot. Pati yung bag, pati yung face shield. Para kunwari tayo. So ito, sana let's go. So ayan, mission pass. Weh, di nga. We're almost to the finish line. So
mo sa akin sa mga nangyari, pre? Marami tayong ano, Yun yung pinakadelikado mangyari sa inyo. swimming tayo. Matapos nun, vlog. Bigla may wala si Kirisama. Then wala. Parang na-video mo yun. Oo, nag-bush buhay kami. Na-video namin yung bush buhay, pinag-usapan namin. Parang ano, no, nasa Baguio tayo ngayon. Because Barabay Jairo says so. And that's the bottom line because Barabay Manong Jairo said so. Matatawa talaga yung tao sa'yo. Nagbuka kang tanga. Nakakatawa talaga. Si Rick G. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Subscribe lang kayo. Kasi gagawa pa kami ng mga lulupit ng video. Shoutout nga pala sa comment of the day. Ayun! Sino kaya inayupak na yan?